Isang Filipino restaurant ang inuulan ng kritisismo ngayon mga preno. Matapos silang hindi payagan na isang customer na mag-dine-in sa loob ng establishment nila dahil may dala itong aspin. Ito ay sa kabila ng reputasyon ng restaurant na tono na sila ay isang pet-friendly establishment mga preno. So itong pangyayaring to ay kinuwento ni Lara L. Antonio sa isang Facebook post mga preno. At tinagalog ko na yung Facebook post na to para sa inyo para mas madali nyo maintindihan. Tinanggihan kami sa Balay Daku kanina at ang hinala ko ay dahil aspin si Yoda. Nakakain na kami sa Balay Daku dati. Alam namin na pet-friendly ito Si Yoda nga nakapunta na rin dito dati kaya akala namin okay lang lahat Pagdating namin sa harap, inabutan ako ng papel na may patakaran para sa mga alagang hayop. Nakalagay doon na tanging small to medium sized dogs lang ang pinapayagan at bawal ang malalaking aso. Nakalagay din na dapat nakadaya para mga aso, hindi mabaho at kung ano-ano pa. At kung hindi, hindi sila papayagan. Nakita ko ang diaper at agad kong naisip na wala kaming dinalang diaper kaya tinanong ni Mon front of house at sinabi niyang okay lang daw. May mga diaper na mabibili sa loob. Nakita niya si Yoda at Ari yung mga aso nila at wala namang problema sa ngayon. Nakatayo kami ni Yoda at Ari sa front of house. Naghihintay na makaupo at naghihintay kay Mon na bumili ng diaper nang may isang staff na nakasuot ng itim ang nakakita kay Yoda. Pumasok siya sa loob, lumabas at bumulong sa front of house. Bigla na lang sinabi ng front of house na hindi pwedeng pumasok si Yoda. Tinanong ko kung bakit. Sabi niya hanggang medium-sized dogs lang. Sabi ko, ha? At sa puntong ito, nakatayo kami sa harap ng pinto ng higit sampung minuto na. May mga tao pang pumapasok at lumalabas. Binabati si Yoda at Ari. At walang sinasabi sa akin. Tapos bigla niya sinabi na bawal daw ang isang aso. Kaya sabi ko, medium size siya. Naapunta na kami dito dati at walang naging problema. At pagkatapos, tinanong niya, ano pong breed niya? Naramdaman ko agad na may mali kaya sa halip na sabihin na Aspin sinabi kong mixed breed. Alam ko na ito, naranasan ko na at kahit nakakainis, mas katanggap-tanggap daw ang mixed breed sa mga elitist establishments gaya ng balay dako apparently. Tinanong ko anong sukat ng medium size na aso kasi technically medium size si Yoda. Kaya gusto kong malaman ng fine print. Baka naman iba ang definition nila ng medium sa akin. Sa halip na sagutin, tinanong nila kung gaano kabigat si Yoda. Ang pagkakamali ko, sinabi kong 18 kg sa halip na ulitin ko ang tanong. Pagkatapos kong sagutin, tinanong ko ulit, ano yung sukat ng medium size na aso? At pagkatapos silang mag-usap, may lumabas na nagsabi 10 to 15 kilograms lang po. Sa puntong ito, alam ko na hindi totoo ang 15 kilograms at basta na lang nilang inimbento yon kasi halatang nagsisinungaling sila. Lumabas si Mondala ang diaper at sinabi ko sa kanya na i-refund na yung diaper na pinabili nila sa amin kasi hindi naman daw papapasukin si Yoda. Binalik namin ang mga aso sa kotse pero hindi ko makalimutan ang nangyari. Tinignan ko ang website nila at wala akong makitang kahit na ano tungkol sa 15 kilogram limit kaya alam kong kasinungalingan ito. Bumalik ako sa front of house at tinanong ko sila kung saan nakalagay o online na hanggang 15 kilograms lang ang pinapayagan. O anumang fine print na nagsasabi na hanggang 15 kilograms lang. Kasi wala sa website nila, wala sa social media. Sabi nila online. Kaya sabi ko, okay, ipakita nyo sa akin. Kasi kung may makita sila, okay lang. Maghahanap kami ng ibang makakainan. Pero hindi nila maipakita at sinabing sabi ng management. Kaya sabi ko, pwede ko bang makausap yung manager nyo? Dumating ang manager, dinala ako sa gilid at tinanong ko siya, pwede nyo bang ipakita kung saan nakalagay online o sa social media na hanggang 15 kilograms lang? Sabi niya sa FB lang po, kaya sabi ko okay ipakita nyo. And guess what? Hindi niya kaya. Wala raw na ipakita. Nag-scroll siya hanggang 2023 at ang pinakita niya sa akin ay yung mga litrato ng mga asong pinapayagan. And guess what? May golden retriever na mas malaki kay Yoda sa litrato. Nagkamali siya nang sinabi na ang tanging pinapayagan ay Shih Tzu's Labradors. At pinakita niya ang letrato na to bilang ebidensya. Pero ang lakas ng dating ng salitang Labrador sa akin kasi mas malaki pa sila kay Yoda. Ang mga Labrador ay madaling tumimbang ng 25 kilograms pataas. Sinabi ko, Labrador ay eh, mas malaki sila sa aso ko. So ano yung problema? Kasi Aspin siya. Siyempre sinabi niyang hindi. Sinubukan niya ipaliwanag na may nagdala na raw ng ganitong aso at may nakagat na. Pero hindi iyon ang tanong. Hindi kasalanan ng aso ko yon sabi ni Lara. Kasalanan iyon ng may-ari. Kaya wag sabihin pet friendly kayo pero nagpapapasok ng labrador pero hindi ang aspin. Tinatanong ko kung saang website nyo nakalagay na hanggang 15 kilograms lang. At wala, hindi niya maipakita kasi hindi ito nag exist Kaya sinabi ko, so wala sa website nyo. At wala sa social media. At sinabi niya, wala po kami po nagsasabi. Hello, tinanong ko, paano yung mga galing Manila? Paano yung mga bumiyahe para kumain dito na akala pet friendly itong establishment na to? Hindi naman kami taga rito. Kaya dapat nasa FAQ, frequently asked question, o kaya fine print iyon. Huwag niyong sabi na pet friendly kayo kung hindi naman. Alam ko na hindi totoo ang 15 kilograms rule nila. Sinusubukan ko lang silang hulihin sa kasinungalingan at ipakita nila sa akin ang ebidensya na nasa website o social media nila ito. At wala. Kaya malino sa akin na sila lang ang nagde -decide. Depende sa itsura ng aso mo at sa kakalang nila sasabihan kasi kung totoo yung 15 kilograms, bakit pwede ang labrador? Bakit may golden retriever dun sa litrato na pinapakita nila na asong mga pinapayagan? Okay lang naman kung nasa online, dapat may malinaw na guidelines. Pero wag nyo tingnan ang aso ko, tanungin kung ano ang breed. At sa kanyo lang sasabihin na may 15 kilogram rule. Tapos sasabihin na ang pinapayagan lang ay shih tzus at labradors. Ang labradors ay literal na 20 kilograms pataas. Siguro may sinasabi pa silang breed pero wala na akong nadinig. At itong post na to, mga preno, wala pang 24 hours na balita na siya sa lahat lahat ng news website. Na-cover na siya ng iba't ibang news outlet at ngayon nakikisawsaw ang isa sa pinakakilalang sawsawero online mga preno ako. At bilang response, no, nag-post ang balay dako ng kanilang sincere apology mga preno. Ang sabi nila dito, We sincerely apologize for the recent misunderstanding regarding our pet policy. Una sa lahat, walang misunderstanding. No? Mahirap i-misunderstood ang isang policy na hindi nage exist Malinaw naman yung policy, no? lumalabas lang dito na kupa lang talaga yung establishment nyo. As a company that loves animals, we understand the importance of accommodating pets. However, we must also consider factors such as spacing and the safety of all of our guests. Na ang ironic sa totoo lang no, na concern sila bigla sa spacing dahil ang pangalan ng restaurant nila e Balay Dako mga preno. Ang translation nito ay malaking bahay. Isipin nyo yon, Balay Dako, malaking bahay, isang Filipino restaurant. Nagkaroon bigla ng concern sa spacing and allegedly pinapayagan ng ibang breed ng aso bukod sa isang asong Pinoy. At paano nagkaroon bigla ng concern sa safety kung in the first place pet friendly establishment kayo ano yan meron ba kayong psychological assessment na ginagawa sa bawat aso na papasok sa establishment niyo no para ma-determine nyo kung sinong aso yung safe at hindi paaramdam ko naman wala di ha? we are currently reviewing our policy to ensure it is clear fair and balances the needs of both pet owners and non-pet owners. Additionally, we will take steps to ensure that our staff are better trained and guided to understand and implement our policies effectively hindi kulang cool sa training at sa pag-intindi, sa guideline na meron kayo yung mga staff nyo, no? Kasi kung babase lang tayo sa unang guideline na pinakita, napakadali niyang intindihin. Nakalagay doon na tanging small to medium size dogs lang ang pinapayagan at bawal ang malalaking aso. Nakalagay din na dapat nakadaya para ng mga aso, hindi mabaho at kung ano-ano pa. Wala sa guideline nyo na ganoon kakomplikadong rule na sobrang hirap intindihin na kailangan nyo pa itrain yung staff nyo para intindihin siya. No? Ang meron kayo ay eh malino na discrimination sa uri ng aso na papayagan nyo lang. We appreciate your understanding and patience during this process. We hope for your continued support. As we strive to create a welcoming and inclusive environment for all. Sa lahat ng public apology na nabasa ko na mayroong intro na we sincerely apologize, ito yung public apology na walang sincerity kahit katiting. Kaya akong mag-freestyle na mas magandang apology dito sa totoo lang, no? Kasi isa akong taong expert sa pagkakamali at accountability mga pre. Uno sa lahat, hindi ko sasabihin dito na we sincerely apologize for the recent misunderstanding kasi walang misunderstanding na nangyari, no? Ang ginawa nyo ay eh, nagsinungaling kayo, no? Gumawa kayo on the spot na isang peking rule na hindi nakasulat kahit saan para lang paalisin eh, ng isang tao na mayroong dalang aspin. Hindi yun misunderstanding, no? Literal na meron kayong ginawang mali. May ginawa kayong kasamaan ng discriminate kayo. So kung ako yung gagawa dito, sasabihin ko, we sincerely apologize for the mistake on our end. Ako yun yung pagkakamali kasi meron talaga kayong nagawa. Tapos aalisin ko dito yung excuse na naisip nyo na sa tingin nyo ay magpapalusod sa inyo sa behavior na ginawa nyo. No? However, we must also consider factors such as spacing and the safety of our guests. Kung may history kayo ng pagpapapasok ng mga asong ibang breed na mas malaki pa dito sa tinanggihan nyo, masisilip kayo dun. No? Ang t -t -t naman ang PR nyo. We are currently reviewing our policy to ensure it is clear, fair, and balances the needs of both pet owners and non-pet owners. Ang Netong, we are currently reviewing our policy. Pre, napakalino naman ng nangyari, no? Anong re, anong re-review? Malino naman yung policy niyo, no? Hindi niyo lang siguro na anticipate na may mga pet owners na magdadala diyan ng hindi yung mga usual breed na madalas i-flex sa mall, 'di ba? Yung mga Shih Tzu, mga Labrador. Nagulat kayo, no? Na may nagdala ng Aspen diyan dahil may mga pet owners na hindi doon tumitingin sa breed. At hindi niyo alam yung gagawin kasi posibleng makapangit sa restaurant niyo yung mga walang breed na aso. Na ang weird lang, no? Na isang Filipino restaurant ang hindi papapayagan eh yung nariling breed ng aso sa bansa natin. Hindi nyo kailangan i-review yung policy nyo, no? Sa tingin ko, ang kailangan nyo gawin, eh, magkaroon ng paninindigan na malinaw. At i-acknowledge na nagkamali kayo dito sa pangyayaring to. Mag-sorry dito sa owners na to. At linawin nyo na, no? Kung isa ba kayong pet-friendly na establishment, o aalisin nyo na to altogether dahil meron naman pala kayong specific breeds na hindi nyo gustong makita dito sa restaurant nyo. At yun na yung natin sa kaganapan na to, mga pre, no? Shish!